Hello, ako po si Jake, isang Amerikano dito sa Pilipinas. At ngayon, mag-explore tayo dito sa probinsya ng asawa ko, Pangasinan. Siyempre, kasama natin ang asawa ko, si Reyna Jess, si Jiro Boy, Tita Margie, and si Jax Boy. Nag-book kami ng isang hotel resort na may private beach. Super excited kami. 1.5 hours ang drive. Not bad, diba? Nagutom kami lahat, kaya nag-stop kami dito sa... Saan ba tayo? Malapit ba sa Swal? Ata? Swal pa rin. At ito ang nahanap naming restaurant, Red Baron Restaurant and Bar. Tignan natin sa loob. Hindi ako bike enthusiast, but this is really cool. Ang ganda ng decorations nila, puro mga bikes. Super cool. Hindi ko alam na may ganito pala dito sa Swal. Oh. Ang ganda. Ito na ang fish and chips. Ang laki ng fish nila. I think ito yung hinahanap kong fish and chip dito sa Pilipinas. Tikman ko. Oh. Oh, ang bango. Wow. Ang sarap. Oh, that's good fish. What's that? Dip mo. Dip it. What's that? Yeah, it's yummy. Taste it. You like it? Yeah. What's that taste? It's tartar sauce. It's a new one. You like it? Yeah. Mm-hmm. Sarap ng tartar sauce. Wow, very unexpected pit stop yung restaurant na yan, but sobrang masarap. Nagulat ako sa fish and chips nila. The best. Red Baron ang tawag sa restaurant. Dito lang sa Swal, nakita lang namin, nag-stop kami dahil nagutom kami. And tamang-tama ang sarap ng pagkain nila. But back on the road na tayo, 30 minutes na lang. Darating na kami sa hotel resort namin. Sa Bamboo Paraiso. Nagbisa ako agad kasi ang init at gustong gusto mag-swimming yung mga bata. Ala, seaweed. Tagalagay ng sunscreen ko. Ganitong ka-clear ang tubig, kitang-kita. Pati yan yung paa ko sa buhangin. Wow! I made a choo-choo train. Water is so warm, parang bathtub lang. Sabi ni Jax, parang nalaligo lang siya sa bathtub. So peaceful. Super tahimik din dito. Parang bay ito. Hindi ito yung main dagat. You know? Yun yung dagat sa likod ko. Parang bay. Pero ang ganda. Nakaka-relax. Nagdala kami ng snorkel gear in case may coral reef dito. Mukhang wala naman pero super clear ang tubig, so gusto ko lang makita kung may isda. Kaya marami ako nakitang maliliit na isda. Madami. Pero malayo. Nakakapagod mag-swimming. Wala makita ni Jax kaya
Dalhin ko din si Jax doon sa medyo malayo para makita niya din yung mga isda. The best para sa akin, isa sa paborito kong libangan is snorkeling. Magsa-sundown na dito, super nag-enjoy kami sa swimming. Pumunta yung staff ng resort dito at kinuha nila yung order namin for dinner. So nag-order na kami ng dinner para mamaya. Magsa-swimming lang kami until sundown, tapos kakain na. Nalaligo na yung mga bata. Kakain na kami ng dinner dito sa resort. Nag-order na kami ng pagkain namin. Kakapagod pero super nag-enjoy. Thank you po. Nag-order ako ng sizzling bangos sisig. Yun daw ang specialty nila. Ito, may sili pa. Wow. Ang sarap. Tapos na kami kumain. Matutulog na yung mga bata. Magpapahinga din kami. Super pagod. Kakaswim. Halatang may sunburn din na ako. Konti. Ako din meron. Bukas ulit. Kaya, yan muna ngayon. Good night. Good morning from Bolo Beach dito sa Alaminos, Pangasinan. High tide pala kahapon kaya wala pala ako nakitang beach, pero ngayong umaga ang ganda ng beach. Nagsiswimming na yung mga bata, umagang umaga. Paggising nila nagswimming agad. Super nag-enjoy kami sa maliit na adventure na ito. Kung nag-enjoy po kayo sa adventure na to, please follow para samahan nyo kami sa next adventure namin dito sa Pangasinan. Maraming salamat po.